This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. Be advised that the views and opinions of the hosts and guests do not reflect those of the station. Hello to everybody. Welcome to another edition of Libertas. This is Tonino Habana. Pompi Lavinia and Mitos Magsaysay are both abroad, so I'm substituting for both of them today. I'm actually the original host of Libertas, so this is my third straight week already hosting the show. Tonight we have an officer and a gentleman from the AFP. He's the Assistant Chief of Air Staff for the Civil Military Relations of the AFP. Let's welcome Colonel Gerry Zamudio. Good evening, Gerry. How are you? Thank you very much, Tony. Good evening. Long time no see. I'm so happy that you could be my guest on this show yes, tonight. I'm happy na yung ating Philippine Air Force, ang ating armed forces ay patuloy na mataas yung appreciation ng ating mga kababayan sa mga sundalo natin. At tayo po ay natutuwa sa pagbibigay po ng mataas na pagrespeto po sa mga sundalo natin, especially yung mga sundalo na talagang na-deploy po doon sa Marawi. And maraming salamat, Tony. And gusto nga palang kumustahin si Director Bayani Lagak. Si Kayani Lagak na matagal na nag-retire dito sa show. Si Flora na palaging nanonood sa inyong show. At tayo po ay napunta rito sapagkat tayo po ang nautusan po ni Major General Restituto Padilla. Dahil siya po ngayon ay nandun po ngayon sa budget hearing. Ngayon po yung plenary at pinapaprubahan po yung budget ng Armed Forces kasama po ang Department of National Defense. So muli, Tony, maraming salamat. Well, dapat siguro magpasalamat ang taong bayan sa AFP dahil sa successful operation sa Marawi. Siguro, nabanggit nyo na rin yung Marawi. Let's start off by giving us updates. Ano ba ang bago sa Marawi? Ano na ba ang latest developments coming from the field, Colonel? Actually, bago pumasok dito sa studio, ay tinawagan ko si Colonel Manny Garcia. Siya yung commander po ng 4th Civil Relations Group na naka-base po dyan sa Marawi ngayon sapagkat alam ko itatanong mo yung tungkol sa Marawi. And base doon sa mga report ni Colonel Garcia, ay nasa rehabilitation phase na tayo ngayon. May mga clearing operations. Yung clearing is tinitingnan yung mga lugar, pumapasok doon sa battle zone. Ang pinaka-latest ay yung mayor ng Lanao del Sur ay pumasok po doon sa battleground, doon mismo sa area. At ang tinitingnan nila ngayon is kung yung lugar ay dapat pa bang i-rehabilitate or hahanap lang ng isang lugar na pwedeng doon itayo yung bagong community or bagong lugar ng Marawi. So, ang mga latest pa doon is yung mga government agencies natin ay nagtutulong-tulong para mabilis na matugunan yung mga problema ng ating mga kababayan. As far as the AFP is concerned, yung ating armed forces, meron tayong tatlong major services na yung kanilang engineering units ay pinag-deploy dyan. Yung kanilang, ang sa Air Force, yung aming pong 355 engineering unit namin ay nandiyan po ngayon. Yung Army ay katulong din ang Navy. So all out po yung ating armed forces sa pagtulong para ma-rehabilitate ang Marawi kasama po ng ating
local government units at saka ng iba't ibang mga government agencies including yung mga private organization. Kasi yung Bangon Marawi, yun talagang tinututukan ngayon eh. Balikan natin yung pagsimula nito naging problema dyan sa Marawi. Paano ho nakalusot lahat ng mga armas, lahat ng mga tropa ng Maote Group at yung mga foreign terrorists na nandun? How are they able to infiltrate Marawi and cause so much havoc in that city? Paano kaya nangyari? Was there a failure of intelligence by the AFP, by the PNP? Paano ho yung nangyari? Yung lakas kasi ng intelligence data ng ating armed forces at ng PNP ay nakabase din yun doon sa suporta ng ating community. And siguro ay kinakailangan lang talaga dito ay patuloy na pag-suporta ng ating community sa ating armed forces para itong mga ganitong klase mga bagay ay hindi na ito mangyari uli sapagkat ako naniniwala na talagang yung attempt nila ay patuloy yan na magtutuloy-tuloy. So ang kinakailangan dito is ngayon na nagkaroon tayo ng leksyon dyan sa Marawi, yung mga unusual na mga nakikita natin na mga activities ay dapat ito ay ating ipinapaalam sa ating otoridad, especially sa ating kapulisan, sa ating armed forces, para ang inyong armed forces at ang inyong Philippine National Police ay makagawa ng karampatan na aksyon at hindi dumating sa ganitong klaseng sitwasyon na marami ang naapektuhan, buhay, pati yung ari-arian ng ating mga kapatid na mga Muslim ay nakita natin kung paano ito naapektuhan itong labanan na ito, Tony. Sir, nakita natin dun sa isang situation sa Bohol, halimbawa, at sa Cebu, kung saan naging vigilant yung mga citizens at naisumbong kaagad yung infiltration na ginawa ng Abu Sayyaf doon, nahuli kaagad sila. Ngayon, dito naman sa Marawi, dahil nga largely, it's almost 99% Muslim yung area, do you think that there were local officials that were involved or who knew about it but did not say anything? Is it possible? Ako, masasabi ko lang is maaari may mga impormasyon na nakikita but yung appreciation nung mga kasamahan natin sa lokal na pamahalaan ay maaaring hindi ito tinitingnan lang sapat na impormasyon para iparating sa ating mga kasundaluhan. But as I have said nga, Tony, ngayon na ito'y nangyari na, kasi tapos na, bali hindi natin pwedeng balikan na. Ang kinakailangan lang talaga dito is magsilbing leksyon na lang sa ating mga nakikinig ngayon, kahit ikaw ay nandito ka sa Luzon or Visayas, kahit wala ka dyan sa Mindanao, especially sa Mindanao. Dahil talagang nakita natin kung papaano yung iba't ibang mga armed groups ay pilit na hinihila ng ISIS na paniniwala. No? So the more na dapat maging vigilant yung ating mga kababayan dyan, especially yung mga local government units natin or government officials natin. So I understand that coming from the AFP, you might not have, or you're not at liberty to discuss something that's beyond your mandate ninyo sa AFP, but there should be an investigation by the DOJ, by the DILG, if there were local officials that were actually involved or walang ginawa, or they knew something pero wala silang ginawa. In order to prevent this from happening again in the future. Yun ang aking opinion dyan. It has to be investigated sa tingin ko. Pero ako naman naniniwala ngayon na, Tony, na sa nangyari dyan sa Marawi ay malaking epekto nito sa ating mga kabayan. The more na sa tingin ko ay magiging mataas yung awareness ng ating mga kabayan na kaunting mga unusual na mga pangyayari or activities nangyari sa kanilang lugar. Alam ko na ito ay maipapaabot na nila sa atensyon ng ating otoridad, especially sa ating kapulisan at sa ating Armed Forces of the Philippines at sa kanilang lokal na pamahalaan. It is a painful lesson for everyone from Marawi. And if there was groups there, or if there were groups there who did not inform the authorities, the AFP and the PNP,
now they probably learned their lesson Yeah, because oo. nawala yung kabuhayan nila. They probably had loved ones that passed away or Tama yun, no? naapektuhan. They lost their homes, they lost their business, and so on. So I think for everyone, it's a major lesson for us. Yeah. If we observe or if we know something that is happening and we don't do anything about it, ito ang mangyayari. Oo. Nakakalungkot lang dahil yung leksyon ay very costly. Yung ibig sabihin is maraming naapektuhan. But ganun talaga, Tony. Bago tayo makatayo, kinakailangan natin na masaktan eh. At yun naman eh, the more na nasasaktan tayo, the more nagiging strong tayo. And sa tingin ko sa pagkakataon nito ay very strong ang ating mga local leaders, ang ating community, at handa sila na makipagtulungan sa ating sadatang lakas, especially po sa ating Philippine National Police na siya yung directly na kausap ng mga lokal na namumuno sa lokal na pamahalaan. Colonel, when this crisis happened and martial law was declared, may mga fears na may mga agam-agam yung tao at saka yung mga ibang mamamayan na there might be abuses, the worst thing can happen. Pero after all has been said and done and this thing happened, the AFP came out standing tall and standing proud, and there were actually no cases of abuses that were reported. So how do you attribute this? Where do you attribute this? Yung professionalism ng ating sadatang lakas ng Pilipinas, and ikaw is part ka na rin dyan because during the time of General Buenaflor, part ka nung mga nag-iikot tayo sa iba't ibang mga units kasama si Director Lagak, di ba, no? At part yun ng program natin na ipinapaunawa natin yung duty ng mga sundalo natin sa ating mga mamamayan. And aside from that, ay tuloy-tuloy din yung mga programa ng AFP na yung pagsilbi, the service na pinoprovide ng ating mga kasundulan sa kanilang bayan ay maging mataas. At yan ay nakikita natin, very evident yan sa mga training natin, sa mga schooling ng mga estudyante natin na umaakyat, no? Kasama yung mga opisyal natin at yung mga sundalo natin. And yung values na patuloy na pinagtutuunan ng pansin ng iba't ibang mga leaders ng ating mga AP units sa Army, sa Air Force, sa Navy. No, kami sa Air Force, meron kaming yung instep namin, yung instep na ito ay nagsimula panahon ni General Rabena at ito ay na-sustain at pinalawak pa. At ito ay may mga kaakibat na mga programa, mga activities na talagang na-internalize ng mga sundalo natin. Kaya ang outcome nitong lahat ng mga programang ginagawa ng ating armed forces ay yung pinakita ng sundalo natin, yung kanilang yung patriotism nila, yung pagmamahal nila sa ating bansa, sa kanilang pagmamahal doon sa kanilang tungkuling sinumpaan para mapagsilbihan ng ating mga kababayan. No? Kaya naman yung respeto ho ng mga kababayan natin sa sundalo natin ay napakataas. Yan ay na-witness natin dito sa Metro Manila at sa Mindanao, sa Visayas. Maraming mga organization ang talagang gumagawa ng mga activities, no? Mga gawain para iparamdam nila yung kanilang pagrespeto, yung kanilang pakikiisa sa ating mga sundalo. Kaya naman sa ngayon, ang pinagtutunan ng ating AFP naman ay paano ito isustain itong mataas na respeto ng ating mga kababayan. Kinakailangan reminders sa mga sundalo. We'll be going for the break, but before we go for the break, I'd like to ask you something and then we can answer right when we come back. You're from the Air Force. A key component of the Battle of Marawi were the airstrikes provided by the Air Force. How was the Air Force able to contain yung tinatawag na collateral damage? Please answer after the break. This is Tonino Abana. Don't go away.